Shout out ko minasan sa kakatianlin nga pamilya, sa iyong bana, si Kuya Kusushi, Sang, sa iyong mga anak, kay Idzil, kay Paul, kay Nulnul. Tungkol sila minasan, abot mi diri minasan. So, shout out sa ilaha minasan. Salamat kayo sa ilang accommodation o ilahang gihatag nga kalipay sa mua og ang lingaw minasan, labi na ang hapon minasan. Buutan kay sa mga minasan. So, salamat kayo Kuya at Annalyn. Ay, pahabol nga pala. Kaibigan namin. Salamat sa pag-drive, Ma'am Kayla. 20 years na po sa Japan.